not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Hello tourists, welcome to my channel Tour Guide Jeff TV. Thanks for watching. Mabuhay! Alright mga boss, welcome back to my YouTube channel Tour Guide Jeff TV. So ikutan muna natin gupit ng semi-flat top with fade na may ahit sa gilid. Ahit yun, ahit sa gilid. Okay, wala dito sa mga picture na ito. Okay, with Barber's Mhar. Okay, 1.5 yan. Okay. Yun. Sana din ako ba? Ito mas maganda ito ba? Good dapat ako. Pwede naman. Sige lang, patay mo. Okay. Magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais, di kaya aking labis ko. Magandang dilag. Esto a mí me rebota, te llamaban fila oficial de ti, ya te el número cambiaste. Magandang dilag.
perfect. Magandang dilag. On the top. On the top. Magandang dilag. Palang ako'y natulong na mga tinig mo sa aking nakabighani na di ko mapigil ang aking nadarama. Medyo hindi ka, girl, medyo hindi ka. Palang ako'y natulong na mga tinig mo sa aking nakabighani na di ko mapigil ang aking nadarama. Medyo hindi ka, girl, medyo hindi ka. Jonel Sagayno. Sagayno. Go way to
Jonel Sagayno. DJ Jonel Sagayno Remix. Alright mga boss, finish na rin ang semi-flat-top haircut ni Barbers Mhar. Ang bahay lang yung video. Ano? So, ito pang live. Ito pang right, shoutout po yung nagpagupit si Boss Nonoy de la Cruz sa ano natin, sa barbers natin, Mhar. So, as you can see, mga boss, kayo na po ang mag-ano, comment po kayo kung malinis ang pagkagawa o ano, okay lang ba. So thank you for watching po. Go. Alright, God bless.